This is Mikee Mercado, 19, your Dokyang Queen 2020. Super Serena. Jana Galat, 15, your Queen Dukyang 2020. She's got the beauty, got the wit, got the talent. Gandara Asuncion, 14, your Dokyang Queen 2020. Say so sexy. Prince Joanne Galan, 14, your Dukyang Queen 2020. Super Serena. She's hyper glam. This is Mikee Mercado, 19, your Dokyang Queen 2020. Hello guys, Mikee Mercado here, your one and only plus size Barbie. Ayan, naliwanagan na kayo sa wakas. So, pwede na tayo mag-ingay ngayon. Woo! Charot. Kasi nandito tayo sa labas. So, may activity akong pupuntahan ngayon. Activity girl. Bakasyonista ka girl. So, ayun. Pupunta tayong kukuha ng Dukyang. Ano ba yung Dukyang sa ano? Tulya. Tulya? Tulya daw. Oh, yan. Sabi mo. So, I'm with my friends. Si Bray Bray. Ayan, si Jana at saka si Butchokers. Siya. So, maybe, pag na-upload ko to, ano na, wala nang quarantine. Kasi may mga ina-edit pa akong mga vlogs na mas priority i-upload, guys. So, ayan, daily vlog muna tayo. May sumasayaw na street dancing yun. Pasensya na kung masyadong maliwanag, guys. Nandito ako sa labas. At buti naman naaarawan tayo, pero kaya mo yan, girl. Ang tawag dito? Brush guard. Para hindi tayo masunog dahil sayang ang paputi ng quarantine. Ito yung mga tattoo. Ito yung tattoo pala na ginawa sa... Tignan mo yung paa niya. Pati dito niya. Tsaka dito meron akong buwan. May buwan ako ditong tattoo pala, guys. So, ayun. May ako na ipakita pag magpo-photoshoot na tayo. Pawis na akong tagal yung dumating. Balik ako kapag andun na kami sa daan. Bye-bye! Monggo, hilaw. Yun nga guys, nandito na tayo sa daan at malapit na tayo. Girl, yun totoo. Kukuha ng Dukyang o magsiswimming. Parang makunyan to. Ayan, so ganito po mag-Dukyang, guys. Ang hirap kahirapan. So, pakita nyo yung nakuha ni Butcho. Ang dami na nakuha ni Jana and Butcho. Paalala, ang mga susunod na eksena ay merong umaayog-ayog na camera. O, parang kinukuha mo, bro. Ba't walang makuha ito? Pwede ka na mag-video sa channel. Hindi pa available yung waterproof ng binili ko ng hotel. So dito ka na.
Video mo pala to para may pang-clip ako. Itong duto. Sa ali. Okay, doon ka lang sa harap ko. So, ayun nga guys, no. Pasensya na akong nakaupo na ako kasi pagod na rin ako. So, ayan. Ganito mangkuha ng dukyang. Or anong tawag dito sa Tagalog? Ay, Tagalog ba yung dukyang ate? Tulya. Tulya, okay. Ganito kumuha ng tulya. So, dito kami sa ilog ngayon. At very boring pa rin. Dahil quarantine pa rin at balitang extended pa daw. So, kuha muna tayo ng ganito. At wala na akong mai-vlog. So, ganito muna tayo guys. Hindi makita yung mukha. Medyo nakakarami na tayo so far. At yung mga kasama ko, yun sila Jana, sila Ate Raquel, sila Ate Grace. Tsaka si Butchok. Si Butchok yan, langoy lang ng langoy yan. Laban na laban. So, ayun, medyo ay, may scramble. Ay, ano ba yan? Sayang, wala tayo sa taas. Punta ka yun. Ha? Punta ka sa taas. Kaya nakalis na yan. Nandun na yung pag-akit ko sa taas. Tawagin mo. Sayang yung scramble. Ay, yan, kailangan kumayod para sa pamilya. Charot. Ayan. Ayan guys, ang lalaki oh. Mas malaki pa sa chansang maging kami. Charot. Ayan. Charot, Hugotera pusong ng- hinarot. Hugot pa girl. Ayan. Kanina tinulungan din ako ni Bray tsaka ni Jana magkuha ng Dokyang. So ayan, ang sakit ng kamay ko. Nakita niyo namumula siya. Ayan. Ito yung henna tattoo ko pala. What do you think? Gusto mo yon? Gusto ko yon. Ay, ang bongga, ang lalaki day. What do you think? Yan. So, pwede itong gawing omelette egg. Omelette Dokyang. Tapos, ang daming basura naman dito sa Pasig River. Pinasig River mon girl. So, mamaya i-video ko kung paano yung iba't-ibang ahon ng sirena dito sa ilog. Ilog ng Pasig. Ilog ng Pasig naman kayo dyan. So, ito ang tinatawag na Agno River dito sa Pangasinan. So, ayan. Isang trademark din yan. Kung napapansin, maganda naman siya. Kung papansinin niyo, pwede siyang tourist attraction. So, ayan. Patayin mo lang ng cottage dito. Pwede ka nang kumuha ng Dukyang everyday. Pero restriction lang. Hindi namin wag kukunin muna yung mga medyo bata. Kasi, palakihin muna dahil. Yan dahil. Palakihin muna natin. Gusto mo yun? Mahirap kasi kapag 16 years old, 14 years old. No, God! No, God, please, no! No! Makasuhan ka dahil child abuse. Ewan ko. Iba talaga kapag minahal mo yung maring tao. Hala siya, hugot. Buti na lang move on na. So hello sa'yo kung nanonood ka man. Alam ko nanonood ka. Nagko-comment ka din naman. Kung napanood mo ito mag-comment ka, kahit like lang. Kasi like lang naman alam mong iset, di ba? Like zoner ka kasi. So ayan. Comment ka kapag napanood mo to. I think parang pinalo niya na ano. Pinalo niya na. Ah? Kasi nakakapagod. Pero, yung sinyo niya pa nasising. Okay lang yun. So, ayun. Mamaya na guys. Bye-bye. So, yun na nga guys, no? Medyo madaling bayan. So, andito tayo ngayon sa ilog at kakatas lang namin kumuha ng Dukyang or
which is called Tulya sa Tagalog. At ito yung mga kasama ko, guys. Ayan. Ayan si Butchok. Tsaka si Jana. Ayan si Bray Bray. Tsaka si Ate Grace. Tapos si Ate Raquel andun. So ayan. Ito yung pinag-aanohan namin, guys. Pinagkukuha namin Dokyang. Yung water lily is coming. Yan, so ito yung nakuha kong Dokyang, guys. Medyo marami-rami naman siya. So yan, ganito, ibababad natin yan sa tubig ng mga 1 day para pataihin yan. Sorry for the term. Ayan o, gumagalaw sila. Kung naririnig nyo rin tumutunog sila. Kasi nabibilad sila, guys, kaya ganyan. So basahin natin. Ayan. So, mag-photoshoot kami, guys. Mag-photoshoot. Here are some So, of ayun, my mag-photoshoot kami, guys. photos. At imo-montage ko na lang yon. Tingnan natin kung maganda yung makukuha kong mga pictures dito. Basa na yung hair ko at nangitim ako. Ito yung timeline ko, guys. Wait. Timeline ko. Marami din kumukuha dito ng Dokyang. So, ayun. Masarap kasi ito kapag ginawang omelette. Yan sila Butchok. Ayun si Jana. Butchok. Ito yung ano natin. Malinaw siya, guys. Okay, nakikita niyo yung pa ako. Ayan si Butchok. Ay, mag-hi ka sa vlog. Mahiyain. Sana all. Ay, may family din dun na nag-ano, kumukha ng Dokyang. So, Ate Grace, madami ka namang nakuha dun. Tingin nga ako din. Ala, ang dami, te. Grabe, isang ano to, sako pang malakasan. Ayan. So, ang daming nakuha. Yan yung finalist number 1. Ito naman yung pangalawa, si Jana. Jana, patingin ako ng nakuha mo. Ito magaling to, sumisid. Diba? Naka, ano pa sa leeg? Security. Marami-rami na rin, te. Bongga. Gusto mo yan? Ako lang ata. Gusto mo yan? Gusto ka yan. So, ayan. Marami-rami sila nakuha, guys. Ako lang ang onti yung nakuha. So, ayan. Medyo babaihan tayo sa part na yan. Uy, doon tayo mag-photoshoot tayo dun, no? Bray, photoshoot tayo dun. Ayan, no. Oh, langoy-langoy ka pa. Hindi ka nakakaayos dyan, eh. Ano ba? Ayan, sabog yung buhok ko. So, aalis na kami, guys. Kakatas lang namin. Wait. Jana, kunin mo na tong ano mo. Halika na. Aalis na kami, guys. So, mamaya na lang pag nasa taas na kasi baka malaglag tong phone ko sa tubig. Wala akong waterproof case. Ayan. Bye-bye muna, guys. What's poppin? Jana Galan, 15, your queen, Dukyang, 2020. Go. Gandara Lial, 14. Hindi ko alam. Gandara Asuncion, 14. Your Dokyang Queen, 2020. Go. Prince Joanne Galan, 14. Your Dokyang Queen, 2020. This is Mikee Mercado, 19. Your Dokyang Queen, 2020. So, ayan guys, kakatasang namin ng Dokyang. So, sana na-enjoy nyo yung video namin at nagustuhan nyo. Ayan, so if you like it, guys, give this video a massive thumbs up. Please share this video and subscribe to my channel. At comment nyo sa comment section below, guys, kung ano magandang content na susunod. So far, hindi pa naman ako nangitim. At ayan, yan yung update natin, guys. Always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Michaelicious. Bye-bye, guys. Bonus clips. Ayan, guys, ano masasabi sa pagdudukyang natin? Masaya. So Masaya. hot. So hot, Pero, so hot, so burn. Sunburn. Is real. Ano yon? Mainit? Nahihilo ka? Nakita mo yung ex mo? Oo, nakita ko. Sana all may ex! Yung mga ex ko dyan, magsilabasa kayo, meron ba? Ay, meron pala. Si ano? Charot! Ayaw ko sabihin. Ano ba? Nanonood yung nanay ko eh. Gusto mo yan? Bye na nga.
magbihis muna kayo. At kita-kita tayo mamaya ulit. Bye! Bye! Pakita mo yung tattoo mo dyan. Ito yung tinattoo ko sa kanya, guys. Ayan, bongga. Gusto mo yan? Gusto ko yan! Ano? Gusto mo yan? Gusto ko yan! Bye!